Good day guys, and welcome to my channel. Ngayon po gagawa tayo ng fondant, yung homemade, para makasave tayo ng almost 50% sa budget natin. Ang kailangan lang, 1 sachet of butyraco mix, 1/4 cup glucose, 1 teaspoon glycerin, 6 cups powdered sugar, 1/2 cup egg white, cornstarch. Madali lang po. Una, measure tayo ng 3 cups of powdered sugar. Strain natin. Guys, butyraco lahat ng ginagamit ko kasi para maganda yung quality ng fondant. Also mainam din sa klima natin dito sa Pinas kasi sensitive yung fondant. Take note guys, almost 50% sa budget ninyo save ninyo pag ganito ginawa nyo kaysa bumili kayo ng ready-made. Gawa lang tayo ng kunting space sa gitna. Saka doon natin ibubuhos yung isang pakete ng gamix. Set aside. Measure tayo ng 1/2 cup ng egg white. Then 1/4 cup ng glucose syrup. Yan. Ihalo sa itlog, sa egg white. Then yung glycerin, 1 teaspoon po. 1/4 teaspoon yata nakuha ko, kaya 4. Para maging 1 teaspoon siya. Then using your fork, ihalo natin, mix, hanggang sa well incorporated po silang lahat. Saka ibuhos natin doon sa ating powder mixture. Starring pa yung langgam, oh. Saka haluin ulit. Haluin lang po hanggang thoroughly combine lahat ng ingredients. Kahalo. Dito na natin gagamitin yung 3 cups sugar. Kasi nga 6 cups yung kailangan natin. Strain ulit. 3 cups. Haluin ulit.
medyo mahirap paluin yung part na to kasi mabigat na yung dough. Gawa ng maraming sugar. Halo lang. Ayan. Ito na yung dough natin. Pagkatapos nito, coveran lang po natin ng plastic or aluminum foil ang ating mixing bowl. At hayaan natin for 15 minutes. Kasi pag walang cover yan guys, titigas yan. Magda-dry. Then after 15 minutes, that's the time na gamitin na natin yung cornstarch. Ayan, sprinkle lang natin sa table. By the way, walang exact measurement yung cornstarch natin ha. Kasi depende yun sa sa textures ng magiging ang dough natin. Ayan, napapansin nyo medyo rough yung dough. Kaya kailangan natin i-masa sa cornstarch. Continue kneading lang po. Patuloy lang sa pagmasa. Kailangan kasi maging smooth siya at stretchable para pag narolan natin, dali nang i-cover sa cake. Medyo sticky pa siya. Pero hindi tayo gumagamit ng gloves sa paggawa nito kasi pag may gloves, mahirapan tayo didikit lahat ng dough sa gloves. Kaya make sure lang na malinis yung kamay natin. Malinis at sanitized. Ayan. Midikit pa rin. Sticky pa siya. At kunting masa. Dikit ulit sa kamay. Medyo sticky siya, dagdagan lang ng cornstarch. Ayan, dumikit ulit sa table natin. Masahin lang ng masahin hanggang maging smooth. Ayan guys, lapit na. Ayan, medyo okay na. Cornstarch ulit. Okay, sa susunod natin na video, ituturo kung paano naman i-cover itong ginawa nating fondant sa cake. So ngayon po, ito muna yung pinaka-basic paggawa ng fondant. Now, ayan. Ready to roll na yung fondant natin. Meaning kasi pwede na siyang i-cover sa cake. Ready na po yan. Make sure i-cover yan ng plastic para hindi tumigas. Bawal i-ref. Lagay sa malamig na lugar. Ayan guys. That's ready to cover a cake. For more learnings po, subscribe. Click ng bell, like and share na rin. Salamat!